So yun, welcome back mga ka-XD. Babalik tayo. Mayroon na naman tayong bagong content na gagawin. Ang content na to ay unboxing. kasi nagbubuo ako ng PC set. Kaya ngayon, wala ako ganong pera kaya paunti-unti lang ginawa ko. Sana worth it naman. Umorder ako sa Lazada ng keyboard. At dumating na siya. Ito. Sa halagang $999 kasama na yung shipping fee niya. Ano to? Mechanical keyboard. K880. Ito siya. Tingnan natin kung good siya. At kung bago ka pala sa channel ko, don't forget to like and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga video na ilalabas ko. Tingnan na natin. Hop! Bago lahat. Intro. Pasok! Huwag nating hintayin na dumating ang panahon na lalong lumala di tayo makabangon. Isipin natin na hamon lang ng Panginoon. Magdasal ka lang maririnig din ang tugon. Tuloy-tuloy lang ang ating nararanasan. Ang hirap na pasanay ating lulunasan. Kung tayo tulungan bilang magkababayan, mga salungat na dahilan ay kalimutan. Kaya ito na, bubuksan na natin. Mukha namang maganda siya eh. Pero sana sulit yung pera natin. Kasi 1K din to. Piso na lang, 1K na. Lang pang bukas dyan. Lads. Ang bukas lads. Kunting lads. Maka XD para tulungan nyo naman ako mamonetize yung channel natin. Para makatulong tayo sa mga taong nangangailangan. So, Gear of War. Shout out sa Gear of War. Sa Lazada ko pala ito in order. At kung order din kayo, kailangan mag-canvas muna kayo. Huwag kayo umorder kaagad. Kasi baka magsisi kayo eh. Parang pagmamahal lang yan. Ginawa mo na yung lahat. Pero hinimok ka pa niya rin. Hop! Naririnig ko na. Hirap naman na ito. Parang siya mahirap kunin. Sorry ako. Masira ah. Wala lang. Ganun ayaw. Ito pala eh. Piste. Pinahirapan pa. Lods, tanga talaga. Ito pala eh. Ayan. Sirahin ko pa yung ano ah. Yung wire ah. Galing ako na. So ito yung ano. Sinabi dito. Quality. Ayun o, mababasa niyan. Quality daw. Init. Maganda. Sabi. Inchi kasi, inchi. Ito na sa lods, mga lods. Mabigat niya, mabigat. Mechanical keyboard to. Di ibig sabihin nun, pag mechanical keyboard, para siyang robot, maingay. Testing natin. Maingay siya, maingay. Ayan o. Siyempre, ganda. Quality siya, quality. Quality ng itsura niya, pero try natin yung ano. Ano to eh, may pinipindot dito para mag-iba yung kulay. Control F12 ata. Try natin dun sa ano. Kasi may computeran yung kapatid ko, try natin. Samahan niya ako, XD. Don't forget, like and subscribe my YouTube channel para updated kayo Tignan natin. Okay, samahan niyo na ako doon. Punta tayo doon sa likod namin. Pak! Uy, gago. So, ayun. Babalik, XD. Ano yung mechanical keyboard? Susubukan natin. Subukan natin siya. Siyempre,
Gagawin natin guys. Ganito lang guys. Saan ba natin pwede sa bukas? Ito ang komputera namin oh. May mga tropa na niyo. Oh, pogi. Dami nyo dyan ah. Welcome ka, ano kayo? Hi guys sa vlog ko. Hi. Diba rin agam pre? Ayos ba to? Subukan natin dito lads. Mga idol. Parang mga barya. Wala, ubus na oh. Nakalaman naman eh. Kami may-ari pero walang ano na. Parang harap na barya. Ano tatanggal ko? Hanapin mo. Ma, pero mga barya ma. Sasabukan ko lang tong ano, keyboard. Tong ano na ano ko. Tong nanay kong pangit ah. Yan pangit. Hala, pogi-pogi ng anak mo eh. So, ayun. Hinahan natin. Oh, hanapin mo. Hindi, tanggalin mo muna, Moy. Tanggal mo na? Hindi pa. Oh, hindi pa natatanggal. Kaya ano natin. Saan ba? Mac! Hey, Mac! Makoy! Come in. Come in. And... So... Diyan. So, ito na yan guys. Susubukan natin dito sa... Ano. Yun! So, okay na okay siya. Wow. Tapos, control 12 natin. Control 12. Ay, hindi pala yun. Ay. Paano ba yun? Nag-iiba yung ano? Goods. Ganda. Iba yung kulay. Hindi ko nga maiba, hindi ko nga alam eh. Search natin. Search lang natin mga idol ah. Oh, dyan ka. Ay ano. Isa pa. Ito pala tayo. Ano naman yan? Ano naman yan? Tanga. Ano? Really, nigga? Basta, oy, ulo ba? Oy. Sino ka rin? Sige na nga. Basta, ikaw. Beatbox na bro. Ano? Mag-beatbox ka na. Okay, sige. Dito yun, umali ka. Forward and Okay. forward. 3, 2, 1. Kailangan pera, hindi tayo nakakatulong, hindi dagdag problema. Gumana guys ah. Ganun ka pa, huwag ganun. Pwede ba yung isa? Bawal na Oh, yung mga XD, nakita nyo na kung gaano kaganda yung ating mechanical keyboard na nakuha. So, kung nag-enjoy kayo, please like, comment, and subscribe my YouTube channel para updated kayo. Hindi natin na hindi natin na iba yung kulay kasi hindi natin alam. Comment kayo kung paano pagganahan yung nag-iiba-iba kulay para alam ko kasi hindi ako veterano dyan sa pagdating sa mga computer kasi hindi ko naman hindi ko alam. Basta lang, thank you. At sana magtuloy-tuloy itong video natin na Yes, Lo? Hindi ka na. Hindi. What? Ibalik ko. Katol. English kasi. Hindi mo nakalagay mo. Ang lolo ko. Lolo ko yan. Ibalik. Katol. Wala. Wait lang. Pira. Yung mama, kasi. So sana magtuloy-tuloy tayo para ma-monetize na yung channel natin. At thank you sa mga nag-subscribe pala kahit konti pa lang.
Sana tuloy-tuloy ito, dumami ng dumami para tuloy-tuloy din yung ano natin, yung pagtulong. So mga kanta, yan, hindi mawawala yun, kasi yung pagtulong. Salamat guys, at supportahan nyo ako. So tapos na yung unboxing natin, kaya salamat guys, sana nag-enjoy guys sa video na to, at comment down below kung anong gusto nyong pagawing content. Salamat, bye bye! Huwag nating hintayin na dumating ang panahon na lalong lumala di tayo makabangon. Isipin natin na hamon lang ng Panginoon. Magdasal ka lang maririnig din ang tugon. Tuloy-tuloy lang ang ating nararanasan. Ang hirap na pasan ay ating lulunasan. Kung tayo tulungan bilang magkababayan, mga salungat na dahilan ay kalimutan.